Yeah, mga idol, makakasama po natin ngayon Sir Evangelista, ang Operations Officer ng OCD Region 1. Magandang umaga, sir. Yes, Ma'am Rona, at sa ating mga tagapakinig, mga idol, magandang umaga po. Good morning po, Sir Freddy. Idol Matthew po, dito po kasama ninyo sa IFM News Prime Edition. At ngayong umaga po, mangangamusta po kami tungkol sa sitwasyon po or ginagawang paghahanda po ngayon ng inyong tanggapan dito nga po sa pagbabantay sa bagyong Enteng dito po sa Kalakhang, Ilocos Region, sir. Yes, idol, so far po dito po sa ating Regional Disaster Risk Reduction Management Council Region 1 ay ang pinaka-update po ngayon as of 9 o'clock po kagabi ay nag-release na po ang ating RDRRMC ng alert level protocol, no? Nasa red alert na po ang buong Region 1 basing on the Memorandum Circular 96/97 na in connection po sa ating tropical storm Enteng, and then southwest monsoon affected is nasa alert red na po ang buong rehiyon natin. Yes, sir. Sir, kamustahin po namin yung mga affected population po, especially dyan po sa Ilocos Norte since nakataas na po ang signal number 2 dyan po sa lalawigan. Yes, ma'am. As of September 2 po kahapon ay wala pa po tayong na-receive na report, pero kagabi lang po ay may mga informations na number of evacuees natin, particularly in San Fernando. We have 7 families and 24 individual with 4 barangays po, pero po for validation pa po ito ng ating BSWD Field Office 1. Yes, sir. Sir, kamusta naman po sa inyo pong monitoring, yung meron na po bang mga passable at non-passable roads po sa Ilocos region? As of now, ma'am, base po sa report ng ating DPWH, all roads are passable pa naman po, at ongoing pa rin, ma'am, ang monitoring ng ating DPWH sa ating mga road networks. Sir Freddy, si Idol Matthew po ito. Matanong po namin, red alert status, ibig sabihin ay activated po ang lahat ng local DRRMOs din po, maging mga provincial po sa buong Ilocos region po. Tama po ba? Yes, sir. Yes, sir, Idol Matthew. Pag naka-raise na po tayo ng red alert, ibig sabihin ay 24/7 na po yung ating monitoring dito nga sa nasabing tropical storm Enteng and the combined effect ng southwest monsoon natin. Mga hanggang kailan po ito naka-raise po yung red alert status po natin po? Hanggat hindi po nakalabas sa ating Philippine Area of Responsibility and upon the release ng forecast ng Pag-asa, doon po tayo magbabase po, idol, ng ating downgrading ng alert levels natin. Yes, sir. Sir, what about po yung mga level po ng dam po natin dito po sa Luzon? Meron na po bang gate opening? As of now, ma'am, yung monitoring natin ng mga dams ay nasa normal level pa lang naman po, at ongoing pa rin, ma'am, yung close coordination with our San Roque Dam at lahat ng mga nasasakupan natin dito sa Region 1. Sir, paano po yung meron po bang area sa Ilocos region na mahirap po ninyong mapadalan, for example ng emergency? Dahil po, for example, yung malakas po yung buhos ng ulan, meron po ba, sir, areas? As of now, ma'am, wala pa naman kasi maganda pa naman, ma'am, yung ating coordination with our local DRRMOs, at yan po yung isa sa mga priority ng ating Regional Director, Director Gregory Cayetano, na habang may access pa tayo, dapat i-ready na natin yung ating mga local DRMOs na mag-preposition just in case na tamaan tayo ng grabe itong nasabing tropical storm Enteng, ma'am. Sir, may casualty na po ba tayo na naitala na dahil dito sa bagyong Enteng po? As of now, sir, sa report natin, wala pa naman po tayo mga casualties sa awa ng Diyos. Wow, okay po. Regarding naman po, may nakataas po bang gale warning dito sa Ilocos region?
Yes, Idol, no? Makare-receive lang natin ng storm surge warning number 4. Meron tayo nakatala dito na minimal to moderate risk of storm surge may occur in the next 48 hours, no? So particularly nga po sa lalawigan ng Ilocos Norte at saka Ilocos Sur. Ayun, sir. Sir, ano po yung mga measures po na ibinababa po ninyo sa mga local disaster risk reduction offices po natin para maantabayanan yung sitwasyon po sa bawat barangay, sa bawat lokalidad po dito sa rehiyon? Sa ngayon po, ma'am, ang recommendations natin sa mga residents living in low-lying areas and coastal communities are still advised to stay away from the coast or beach, no, and cancel or marine activities, and be aware be aware and follow the latest update po from Pag-asa and our RDRRMC announcement po. Sir, regarding po ulit sa situation po, meron na po bang mga reported po na mga lugar po kung saan ay binaha na dito sa Ilocos Region po? Sa ating pagmamonitor at coordination po sa ating mga local counterparts ay wala pa naman po na-report, pero pag meron po ay agad po namin pong ibibigpapaalam po sa inyo na meron na. As of now, sir, wala pa naman po na-report sa atin dito sa region ngayon. Saan po sa Ilocos Norte, sir, may kalakasan na po ba yung ulan at hangin? Kasi po dito sa Pangasinan na medyo maulan lang po. Though, kasi wala na rin pong nakataas na tropical cyclone signal number dito po. Yes, so actually, ma'am, as of now, ma'am, yung monitoring natin, ang first district ng Ilocos Sur po ay signal number 2, and sa kanina may mga nararamdaman silang pabugso-bugso at malakas na ulan na may dalang hangin po. Pero as per coordination, hindi naman ganun ka continuous rain, pero patuloy pa rin po yung ating monitoring dun sa ating nasabing mga lalawigan, particularly sa Ilocos Sur and Ilocos Norte. Yes, sir. Sir, ano po ang kamusta po yung coordination sa mga LGUs po natin? For example, sir, yung pag-update po ng mga apektado ng mga residente ng mga pagbaha o pagguho po ng lupa. Yes, Idol Rona, actually sa panahon na ito, sa araw na ito, ay maganda pa naman yung ating close monitoring and coordination with our local DRRMOs, at time to time po nagbibigay sila sa atin ng kanilang updates kung ano na ang kalalagayan nila sa mga oras na ito. Sir, in case of emergency, pwede nyo po bang sabihin sa amin kung ano yung mga dapat na kontakin or mga hotlines po, no, na pwede nyong ibahagi po para kung sakaling magkaroon man ng emergency ang ating mga kababayan ay matakbuhan po nila kayo? Yes po, as of now po, pwede po tayo kontakin sa mga hotlines po ng Regional Disaster Risk Reduction Management Office sa number po na 0917-300-5096, Idol Mateo. Thank you po. Ayun. Yes, sir. Paalala nyo na lang po sa ating mga residente po, particularly dito po sa Region 1 and sa mga magiging apektado po nitong Bagyong Enteng. Yes po, at sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa Ilocos Region, lagi po tayong maging handa, no, sa pwedeng mangyari pa, at lalong-lalo na nga po at itong habagat na sinasabi nila ay medyo lumalakas pa, pero sana po ay maging alerto ang bawat isa para sa ganun ay maiwasan natin kung anumang mga hindi magandang mangyari. Idol Rona and Idol Mateo. Ayun. Thank you, sir. Thank you po, sir. At mga idol, Sir Evangelista, ang Operations Officer ng Office of the Civil Defense Region 1. Maraming salamat, sir. Ingat po kayo dyan, and maraming salamat po sa pag-antabay po sa sitwasyon ng ating mga kababayan dito sa Ilocos Region. Ingat, sir. Thank you po. Salamat po at magandang umaga po sa atin lahat. Morning po.
Impormasyon. Intriga. Issue. Eye for an eye. Gising na! Balita na!